Magandang araw po sa lahat. Kumusta? Nandito tayo ngayon sa isang farm na kung saan kukuha tayo ng buhay na manok upang lulutuin. Tara na! Let's go! Ito na po yung farm. Napakalawak. Parang nasa ibang planeta lang. Ayan, may mga manok sa likuran ko. Pipili lang tayo dyan yung pwede na. Puntahan na natin. Akyat muna ako sa bakod. Ouch! My egg is broken. Ayun, may isa. Dahan-dahan lang. Tumakbo! Habulin natin! Hoy! Ang inmax ko! Huli ka, balbon! Lutuan na! Ang lulutuin natin ngayon ay simpleng kalderitang manok. Ito yung nakuha natin kanina. Pinahirapan pa tayo nito. 1 kilo lang pala at mas mabigat pa ang balahibo kaysa laman. Check natin if malambot na at yung lasa niya. Kulang ng asin. Pwede na itong iserve after 1 minute. Serve na natin. Kainan na po. Shout out kay paring Randy Balabat, John Joy, Boss Mark Jan Kabahog, ug sa tanang subscribers ug mga viewers. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat po.